Kasi pati yung mga vampire. Hi! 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 Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Sa inyo! Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday sa... Pagkain. Favorite? Guys, ano ka favorite nyo? Ayaw nyo? Anything na pagkain. Sunod ay cartoon character or celebrity. Mahal kong Linton. Sa harap ng Jollibee at ng mga sakuragi. Nandito ngayon. Ako'y tinawid. At tinatanggap ka ang santo. Ipinaya ako na magsisilbing pag-ibuhin ng at one mo sa lahat ng panahon. Sa inidoro at puwesta. Sa pick-up at sa masaya. Sa umutok at miyaw. Ako kung hindi kita umingit. Ito ang aking sumpa at ito ang aking mahal kong Lee. Sa harap ng sushi at sa mga binuso. Naririto kayo. Ako'y masarap. Ako'y masarap at tinatanggap ang aking bed. Pinapaka ko po. Ayaw pa sa basura at lahat. Sa Japan at sa Korea. Sa Jap at Miao. Mga kong tinikitan na nila. Mga sukat at Bigyan